yan? Ito po, chow chow. Ay, chow chow. Adult na yan, kuya? 5 months po siya. 5 months. Blue tongue siya, pero hindi siya blue tongue. Bakit? Ay, ganun. Pagka white collar po sa jeans nila, nangyayari po talaga yun. Ay, ganun ba yun? Opo. Ayos, no? 5 months mga idol, chow chow. May turok na din po sa anti-rabies. May anti-rabies na siya. Bali, ilang vaccine na kuya? 3 na po. 3 vaccine guys. Ano gender na kuya? Lalaki po. Lalaki. Ayan, ganyan yung inalan ni kuya. Ang ganda, no? Ang linis. Kaya ano pangalan mo ulit? Christian. Christian. Dati ka na dito? Opo. Ay, Ayun nga lang hindi kita nakita eh. Oo nga eh. Parang dati nakita dito. Doon ako nakapwede sa Oo, di sa dulo, no? Ay, yung dala ni kuya, chow chow. Sa'yo dito ang bigel. Mga bigel, oh. Beagle, puro lalaki. Light polo, tapos Lemon po. Lemon, yun, lemon na ako natawag dito, no? Ano mga gender na kuya? Sila sa 20, tapos isang 5-in-1, 4 na deworm na. Isang 5-in-1 sa 4 na deworm. Ayun, no? Ilan buwan na ulit kuya? Magdadalawa sa 20. Magdadalawa sa 20. So 2 months pa lang po malalaki. Oo nga, oh. Saka sad face sinabi. Ano, no? Sad face kung tawagin. Ay, sad face yung gano'n, no? Ganda ng mukha nila, no? Tapos yung kulay, lemon. Magkano benta mo sa ganyan, kuya? 5 lang po, may bawas. 6'5", may bawas pa. Ano mga gender na, kuya? Puro lalaki po. Ay, puro lalaki. Hindi, so 6'5", may bawas pa, no? May French bulldog din po. Ay, sa'yo din to, French Bulldog. Ito nga pala ang chow-chow mo, magkano, kuya? 10-5 may bawas. 10.5, negotiable price pa naman. Ayun yung mga dala ni Kuya Christian. Tapos, ano ba yun naman to, Kuya Christian? Ito, brindle na French bulldog, lalaki. 2 volts na rin po yan. Tapos may paper. With papers. Ano papers na, Kuya? PCT. PCCI. Magkano, Kuya? 16 na lang po. 16K, negotiable price pa. Ayun. Nahabol yung manok. Kaya sa kanila pwede kontakin? 0905-077-0127. Ayan, si Kuya Christian ng... Saan ka pa, Kuya, galing ulit? Marilaw lang po. Marilaw, okay, oh. Naalala. Salamat, Kuya. Thank you. Thank you. Dan, kontakin nyo na lang guys si Kuya Christian, no? Kung sakaling interesado kayo sa chow-chow niya, saka mga beagle, no? Salamat ulit, Kuya. Salamat. Ayan, si Kuya Ivan, saka si Tatay. Tay, ano pangalan niyo po? Tatay Mar. Tatay Mar. Si Kuya Mar, no? Ayan, Maria. Tingin ka sa Maria, Maria. Opo. Maria, tingin sa camera, dali. Dali. Tingin sa camera. 7,000 po bibigay. 7,000. Anong gender niya, Kuya? Female po. Female, ayun, no? Ilang buwan na yan, Kuya? 3 months pa po. 3 months. Ang ganda niyo. 3 months, 3 months pa. Ang liit na pala, no? Ano tawag sa mga ganyang... Run size po na, princess type naman. Libre na, pero run size siya. Oo. Ang ganda, no? Ang liit lang, oh. Magkano ulit? Magkano? Hanggang 7,000 po. Hanggang 7,000, no? Pwede na, mga idol, no? Ganda. Tapos dito, meron si Kuya ang mga husky. Oh, ang linis ito, oh. Katapos na po kumain. Ang gaganda. Medyo maambun kasi guys. Okay lang, Kuya. May takpan mo kasi medyo maselan to, no? Ano yung mga gender niya, Kuya? Ito po babae. Ito po lalaki. Bali isang babae at isang lalaki. Ang ganda ng kulay nila. Woolly type ba to, Kuya? Semi-woolly po. Semi-woolly. Tatay po nila woolly. Tapos yung nanay nila. Nanay nga standard. Yun, no? May vaccine na sila, Kuya? Isa pa lang po. Kasi magtutumas pa lang sila sa ano. Magtutumas pa lang. Ganda, oh. Ganda talaga nung pagka-ano nila, oh. Quality po. Magkano mo, Kuya? Pwede po nila palagyan ng papel kung gusto nila. Walang papel to, Kuya. Wala pong papel. Pero may bet card po siya. Meron po, meron. Magkano binibenta mo niya, Ang Kuya? babae po 14, lalaki po 13. 14K sa babae, 13K sa lalaki. Negotiable 35 pa na, sorry. 35 sa lalaki. 13.5 sa lalaki. Negotiable pa na po. Negotiable price pa naman, no? Ayan, no? Kung sakaling deliver, Kuya, open ka pa sa deliver. Sagutin lang po nila yung ano. Oo, depende. Pag-usapan nyo na lang, mga idol, yung delivery fee, no? Ayun, no? Ganda, oh. Isang babae, isang lalaki. May mga husky ka pa, Kuya, sa inyo? Ito na lang po, dalawa na lang. Ito na lang, dalawa na lang. Magkapatid to, Kuya, no? Opo, magkapatid. Ayan, no? Husky, ang ganda. Tapos mga Shih Tzu. Shih Tzu po, black, white, saka isang brown. Magkakapatid pa rin to, Kuya. Kahit kumakain sila, no? Ayan, magkano mo? po yan. 3 months. Tapos may mga vaccine na rin. Dalawang vaccine at saka may deworm na rin yan, mga idol, no?
Gaganda oh. Black, white, brown. Yan. Oo, Sa babae po, bigay ko po ng 8.5. 8.5. Sa lalaki, 8,000. Sa lalaki, 8,000. May mga bawas pa naman, no? Line po yan. Oo. Ito kuya, ano gender nitong brown? Lalaki po. Ay, lalaki. Tapos, Ito female. Yung isang bali, isang babae sa, ano, saka, Black, white. isang babae saka isang lalaki. Opo. Ayun, ganda oh. Tapos yun, ang ganda talaga nun, no? Ang liit lang, no? Maria, tingin ka yun. Princess style. Maria, hello. Sabi mo Maria, hello. Hello. Ayun, yung mga dala ngayon ni Kuya Ivan, guys. So, kung sakaling interesado kayo, pwede nyo naman siyang kontakin sa kanila kayo pwede kontakin. 0916-686-7399. 0916-686-7399. Ayun, si Kuya Ivan. Facebook ko po. May Facebook din pala si Kuya Ivan. Opo. So, pwede nyo rin siyang kontakin doon, no? Kung sakaling interesado kayo sa mga papi niya. Ito, pangalan, no? Ivan Marion Marcelino. Ayan, guys. So, medyo madilim, no? Ayaw talaga. Ivan Marciano, Marion Marcelino. Ayan. Salamat kay Ivan, ha? Thank you. Yes, andito ulit tayo kay Kuya Ian, no? Ang gaganda ng mga husky niya ulit, no? Solid, no? Ayan, no? Ano gender niya, Kuya Ian? Lalaki po to. Yung, Lalaki. Yung tatlo po niyang kapatid babae. Kasi ito mga kapatid niya, guys, mga babae naman to. Sarap na tulog ng isa, oh. Buti nakakatulog siya ng walang electric fan. Oo, malamig naman eh. Oo nga eh. Pero sa bahay naka-electric po. Oo. Hello. Magkano offer mo dito, Kuya? Sa lalaki po, 24. Sa babae, 25. May 24 sa lalaki. Ito lang naman yung nag-iisang lalaki, no? Tapos sa mga babae, 25. negotiable lang po. Negotiable price pa yan, mga idol. Tapos may PC siya ito, Kuya, no? Opo, naka-process na po to be released. Ay, hindi pa po pala Pero nare-release. to be released na. Ayun, no? Pag-uusapan na. Kumbaga, nakaproseso pa, no? 25K, tapos 24K sa... Ay, sorry, baliktad, no? 25K sa mga babae. Ayan, tatlo. 24 sa lalaki. Negotiable price pa yan, mga idol. Ayan, kayo nang bahala makipagtawaran kay Kuya Ian. Tapos, ito, yung Shih Tzu na... Ay, mama. Sa'yo pa rin to, no? Kaya, Ay, kay Mami naman to. Ano pangalan ni Mami? Dilar. Mami Dolor. Shih Tzu naman to, sa kanya, oh. Ang ganda, oh. Ilang buwan na po ito? 2 months. Ayos, no? Magkano po offer nyo dyan? 9,000 po. 9,000. Ano nga ulit gender po? lalaki. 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 9,000 guys, oh. Ang ganda, oh. Liver line. Liver line. Ayan. Kung sakaling ito po gusto nila, kay nanay, Apo, si nanay po. Kay Kuya Ian din. Ayan, kay Kuya Ian nyo na lang pwedeng kontakin. Tapos meron din siya ditong American Bully. Ikutan natin para mas makita nyo. Ayan, oh, ganda, oh. Ganda ng mata niya. Sungit mo, ah. Pero mabait siya. 3 months. Ang laki, no? May papel din yan, Kuya Ian. Bed card. Bet card lang, no? Magkano po benta nyo dyan? All na lang. 11K. 3 months. Lalaki ko yan, no? Standard. Oh, ang bait niya, oh. Brindle. Yung brindle yung kulay niya, no? Ang ganda ng kulay niya, oh. 11 ko yan, oh. 11K. Yan, negotiable price pa naman yan, guys. Kayo nang bahala makipagtawaran kay Kuya Ian. Kaya nakita ulit natin tong husky niya dito. Ito, white na white naman to, no? Ano gender nito, Kuya Ian? Lalaki po. Lalaki. Pogi mo naman, no? Blue eyes, tapos white na white. Ayun, no? With papers ulit. Ito, mayroon na tong papel. Na-release na yung PCCI niya. Magkano benta mo nito, Kuya Ian? 25. 25K, negotiable price pa. Pwede na, oh. Yung papel, no? Saka ang ganda nung ano niya. Kadalasan pag gano'n, nagmamansya to, no? Kaya, ayan, halata namang alagang-alaga ni Kuya Ian to. 25K, guys. Tapos dito po, 11,000 na lang. 11K. No paper. Walang papel. Ayun, no? Budget list. Budget meal. Pero ang pogi, oh. Lalaki to, Kuya. Lalaki. Lalaki, ang tangkad niya, oh. Huli ba yung ganyan, Kuya? Huli type? Kumaga semi, no? Magti 3 months na kasi kaya. Magti 3 months. Ang ganda. May vaccine na rin to, Kuya Ian. Meron. Ayun, oh, mga husky ni Kuya Ian, oh. Itong pogi talaga, oh. So, sakali mga idol, pwede nyo kontakin si Kuya Ian. 0906-805-3728. And sa Facebook niya naman, Mag-Ian Legaspi. Ayun. Salamat, Kuya Ian, ha. Salamat po. Thank you po.
Salamat tayo. So ito guys, sa mga naghahanap naman ng pag, ayun oh, available kay ma'am. Ma'am, ano po pangalan nyo? Asian po. Asian naman. Asiel. Ayun, si ma'am Asiel, no? Ano mga gender po? Ay, mga lalaki to, no? Ayun, nakita ko na. Ah, mayroon din female ito. White Terrier. Ang ganda, oh. Magkano po kayo sa ganyan? Magkano po? 18K po. 18K. Ayun, no? Tapos sa mga lalaki, 15K. Gaganda, no? May mga papel po ito. Ako, ito po. Meron silang papel, no? PCCI. So, yun, ang daming red mask, oh. Quality yung mga papi ni ma'am dito, guys, oh. Okay na po. Ito, 15K, no? 15K. Gaganda, oh. Saka ito, female. Female. Mga ano po yan? Mga import lines po ba yun? Ako, Trojan line po. White Ano po yan? Kay Trojan line, tapos white Terrier. Okay, no? Ganda. Pugi naman itong pag na to. Ang ganda, oh. Tapos yung kulay niya, ano lang, light lang, no? Ay guys, pwede nyo kontakin si Ma'am Asiel, no? Ma'am Asiel. Tapos meron din siyang dalang mga Rottweiler. Mga ilang buwan na po itong Rottweiler ni Ma'am? 4 months po. 4 months. Ang lalaki, no? Big bone. Magkakapatid lahat to, sir? Magkano po sa mga pag nyo? Ay, sa mga ano? Rottweiler? 15K na lang sir. 15K. Babae at lalaki po, same price lang. Ayun guys, oh. Ay, wala talagang buntot yung ganyan, sir. Pinuputol. Sige. Ay, ganon. Pinuputol talaga yan. Ganda, no? 15K, mga idol, negotiable price pa, babae at lalaki. May mga papel din kasi, ma'am. Non-paper. Ay, wala silang papel. Po, may papel. Ayun. Pwede, kumbaga, pwede rin, kung gusto nilang may papel, no? Pwede naman ma-process. Pwede naman po. Ayun guys, oh. Mga Rottweiler, ang dami, oh. Ma'am, kung sakali po, saan nila kayo pwedeng kontakin? Facebook or cellphone number po? Facebook na lang po. Asian Amada po. Asiel Amada. Amada. Si Ma'am Asiel Amada, mga idol, pwede nyo kontakin yun, no? Mga magagandang Rottweiler at saka pack. Ma'am, thank you po, ah. Ito mga... Anong breed po yan, tay? French Bulldog po ako. French Bulldog. Ang gaganda, oh. Kapag iniinom sila, mga idol. Magkapatid po yan? Hindi po magkaiba po. Ilang buwan na po yung mga ganyan? 16 months. 16 months. Bali, ano, isang taon at ano, 4 na buwan. Ilang buwan na to? Ilang buwan na yun? Oo, ganun. Magkano po ba yung tayo sa mga ganyan, no? 25 na lang po. 25K. Ayun. Anong mga gender po ulit? Male po, male. Para sa lalaki, no? Sa inyo rin po itong pag? Yung puti po, 30K. Ay, dito sa puti. 30 po yan. 30K. Ano papel nito, kuya? Ay po. PCCI. 30K. Po yan. Lalaki, no? Mga powder. Tapos sa mga pag. Magkano po sa mga pag nyo? 24 po. 24K naman sa pag. Para sa lalaki po, no? Opo. Ay, mga lalaki. Quality, no? Magaganda. May PCCI din po yung pag nyo. Opo. Magkano po sa pag nyo? Naka-vaccine. 24 po. 24. Ay, siguro negotiable price pa naman yan, no? Kung sakali po saan nila kayo pwedeng kontakin? Cellphone number po 0915 0915 203 203 0007. 30. 0 po. Ayan, si Kuya, ano ba? Ed. Si Kuya Ed, mga idol. Sa po pala kayo galing? Malabon po. Sa Malabon. Saan po sa Malabon? Sa Tugatog. Tugatog. Ayan, medyo malapit-lapit lang si Kuya sa atin. Pumunta lang yung kapatid. Ayan, para sa mga interesado ng mga dala niyang papi, no? Salamat po, Kuya. Thank you rin po. Guys, andito naman tayo kay Kuya Kalib, no? Ay, meron siya mga handfeed ng kakatail. Ganda, oh. Ilang week na to, Kuya Kalib? 3 weeks old na yan. 3 weeks. Nagugutom na, oh. Magkano benta mo, Kuya Kalib? 1 ang isa. 1 lang bawat isa, mga idol. Negotiable pa yan. Negotiable price pa naman. Buwan mo to. 1 mga idol, oh, pwede na. Tapos ito, ang ganda, oh. Magkano sa ganito, Kuya Kalib? 2,000 yan. 2,000? Sweet Deliot, 2,000. Sweet Deliot, mga idol, 2,000 lang binibenta ni Kuya Kalib. Sa mga ganito, Kuya Kalib, magkano?
Dito? Oo. 2,000 sa 3,000 pare. 2,000 hanggang 3,000. Parang pare dyan ito. Eto, to. 2,000. Tapos sa mga handpid mo, 300. Ang isa. 300 lang po. 300. 350 dati ngayon, 300 na lang. Dami oh. Dito kaya kali, magkano? Dito 1,000 pare. 1,000 ang pare. Tapos sa mga kakatid, 3,000. Dito 2,500. 3,000. Pares na yun. Pares na yun. Pares na rin. Ay, yung mga dalangay ni Kuya Khalid oh. Ito 1,500. 1,500 lang dito. Pares na yun ha. Split tail yan. Split tail mga idol eh, no? Ang ganda oh. Split ano yan? Dilute. Kung saan naghahanap kayo ng mga ibon mga idol, pwede nyo kontakin si Kuya Khalid. Kuya Khalid, contact number mo ulit. 0945-423-9090. Ayun, si Kuya Khalid mga idol. Pwede nyo abangan to si Kuya Khalid sa Grotto, yung linggo. Saka sa Ubando naman sa Merkulis. Salamat Kuya Khalid, salamat din. Magkano benta sa ito kuya? Magkano? 3.5. Binabae no? Henny line. Ano tawag sa ganito tayo kuya? Henny na. 3.5 mga idol oh. Ito binabae din no? Ganito din kuya? 3.5 din to? 3.5 oh. Ano tawag sa ganito kuya? Henny. Henny line no? Mga 3.5 benta ni kuya. Maganda na mga manok ni kuya oh. Lahat yan kuya, tigti 3.5 benta mo. Konting mga tigdo 2.5 dito sa loob, mga full. Mga bull stag mo. Hindi ganda oh. Ba't sineselfon mo? May camera nga. Nakabukod eh. Kaya pwede ko ba ako yung contact number mo? 0942-523-7271. Si Kuya Rod. Si Kuya Rod, no? Thank you po ah. Ay, pagpipilian. Yan, pwede nyo kontakin si Kuya Rod, mga loads. Ayan, no? Maganda ng mga manok niya, oh. Ito mga henny line. Ay, si Kuya, oh. 550, grabe namang benta ng manok na ni Kuya, oh. Ito si Kuya, oh. Lagi ito nandito, kaya hindi kung sakali naghahanap ka ng mga ganitong klaseng manok, oh. Kuya Rading, no? Ito yun. Rading ba kuya pangalan mo? Rating. Rading, ayan, oh. 550. 550, oo nga, oh. Panginoon, kawawa naman yung nagbebenta. Lugi sa pato ka kuya Rading, no? Ayan, oh. 550. Ito, 550. Ito 550. Tapos dito magkano? 1.3. Ganda, oh. Salamat Kuya Rading. Thank you. Ay, hanapin niyo si Kuya Rading. Oh, 550 lang, oh, 550. Oh, wala na. Malaban na. Magkano dyan, boss? Ha? 1.5. Pogi, oh. Ganda, oh. Ano tawag sa ganyan manok, kuya? 1.5 mga idol, ang ganda. Kuya, salamat ha. Babalik pa, malas yung ganun. Dami, mga binibenta manok dito. Magkano dyan tayo? Magkano benta mo? 1,000 lang. Pambenta lang talaga, no? Ang ganda, oh. Ay, marami kayo pagpipilian dito. Ang dami nyo mapipili manok dito. Kuya, magkano benta mo dyan, kuya? 800. Ganda manok mga idol, 800 lang. Mga mura lang talaga bentahan dito ng mga panabong na manok. Hanap pa tayo ng mga manok dito, no? Ang dami.
Ito. Eh, magkano benta mo dyan, kuya? 600 lang po. 600? Ayun, 600 lang. Benta ni kuya, 600. Ganda, oh. Magkano benta dyan, boss? 1,000 lang. 1,000. Oo. Benta ni kuya, 1,000. Ilang buwan na yan, kuya? 10 buwan. 10 buwan. May palong pa, oh. 1,000. Salamat tayo, ah, kuya. Thank you. Ito, bulik. Kuya, magkano sa bulik mo, kuya? Ay, nabili mo lang. Nagulat-gulat sa akin si kuya, no? Kaya ano pangalan mo? Robert. Si kuya Robert. Saan ka pa nauwi, kuya? Sangandaan sa Wakalokan. Malapit-lapit lang tayo, no? Araw-araw ko dumadaan dun, eh. Si kuya Robert. Shoutout kuya Robert. Baka may gusto kang batiin. Taga Ilocos ka, kuya. Si kuya Robert.